Ang naging basis po ng revocation ay for submission of spurious documents or misrepresentation in the application to obtain license or permit po. Mayroong 28 baril na nakapangalan kay dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Ito ang nasa database ng Philippine National Police, Firearms and Explosives Office. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, inaasahan nilang isusuko ito ng dating gobernador. Ngayong kansilado na ang kanyang license to own and possess firearms. Mas makakabuti po na i-surrender na po niya yung mga 28 po niya na barel na nakarehistro po sa database po ng PNP. Mas makakabuti po na ngayon na na-revoke na po yung kanyang LTAP, yung kanyang firearms registration as well as permit to carry. Mas makakabuti po at maganda naman po at may intention po siyang i-surrender itong mga baril na ito. Samantala, sinabi din ni Colonel Fajardo na mayroong 18 baril naman na nakapangalan kay Congressman Arnolfo Teves. Sa naturang mga baril, 12 pa lamang ang naisuko ng mambabata sa PNP. May 6 pang hindi nito itinu-turn over sa pambansang pulisya, kung saan isang natagpuan ng mga otoridad na nakatago sa isang creek sa HDJ compound noong Lunes. Sinabi ni Colonel Fajardo, isa itong sniper rifle na nakatakdang isa ilalim sa cross-matching upang malaman kung nagamit na sa krimen. Uunahin po muna ma'am yung pag-return po muna ito ng search warrant doon sa issuing courts at matapos po itong proseso na ito, lahat po, hindi lamang po itong sniper courts na huling na-discover, lahat po ng mga baril na na-recover po doon po sa premises po ng compound will be submitted for ballistics and cross-matching examination to determine if any of these firearms were used dito nga po sa kaso po ni Governor De Gamo o in any other case for that matter po. Sa ngayon, nagpapatuloy pa niya ang paghahalughog ng mga otoridad sa nasa mahigit sa 50 ektaryang HDJ compound ng mga Teves. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.